Sobrang nagpapasalamat po ako sa Ako Bicol po dahil po na check up ulit si mama. Dati po kasi nag-aaral pa po kasi ako. So, nakahinto po nung second year kasi nagkasakit yung kapatid ko po. Wala pong katulong si mama mag-alaga po sa kanya. Sabi ko, pag gumaling si kuya, makakapag-aral ulit ako. Kaso yun nga po yung nangyari kay mama. Na syempre, sa sobrang stress na ni mama, inisip ko na lang nun matulungan si mama. Ginagawa niya lahat. Hindi niya ako pinabayaan. Ano man ang kailangan ko. Ilang taon na po kayo na nung kayo po ay na-stroke? Isang taon mahigit na po, madam. Kapag patingin na po ba kayo sa doktor? Opo, ma'am. Kumusta po na? Nabigyan po ba kayo ng libreng gamot ngayon? Nandyan na po. Sakaling bumalik siya sa kanyang pag-aaral, ang Ako Bicol po ay may ibinibigay na educational assistance and scholarship. Napapasalamat po kami sa inyo lahat. Sobrang nagpapasalamat po ako sa Ako Bicol po dahil po na check up ulit si mama. Ako Bicol Party List, katabang na, kasurug pa, number 131 sa balota.